Hello po muli. Welcome po muli sa panibago nating Buhay Bukid. Yan. So, gagawin lang natin ay mag-aani ng abaka. Mag-aani ng lakatan. Meron dalawang buwig dito na pwede na. Then, magkakanal. Kasi sa area na to, yan o, kung nakikita ninyo ay matubig. So hindi pwede sa saging ang ganto. So kakanalan natin mamaya para hindi ma-stagnant yung tubig. Then meron din akong daladalang abono. Yan. Abonohan na rin natin itong mga saging. Yung abono na daladala natin ay pinaghalo-halong urea, complete at 0060 o potas. Diyan sa kabila, sa pinanggalingan ko, ayan, kasalukuyan din ako nagpapagawa ng kubo. So, pagkatapos magawa nung ating koprahan doon sa kabila, o dito naman tayo nagpapagawa ng kubo. Ayan. So, second day pa lang nila. So, papalagyan ko siya ng semento na pag-uupuan nung ating haligi. Yan. So, saktong-sakto yan dahil sa harapan mismo nun, gusto ko maglagay ng fish pond. Yan. At lipat ko na rin dyan sa area na yan. Babakuran ko din yan. Kung saan dyan ko ilalagay yung mga alaga nating pato at pabo. Nandito na tayo sa area kung saan, ayan, eto yung ating titibahin. Ayan, so, ganda rin. Malalaki yung mga finger ng lakatan natin. Ito yung kauna-unahan ko yatang ani na walang pintura. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hands nga. Yan. So lahat tayo na nagtatanim ay gusto nating mag-ani ng malaki. Siyempre, para mas maganda ang presyo kasi by class yan, no? Sa ibang area, may class A, may class B. O dito sa amin, ganun din, no? Pag malalaki yung saging, ay mas mahal. Pero pag mas maliliit, mas mura ang bili nila. So, dito sa amin ngayon, ang presyuhan ng hilaw na lakatan ay bumaba na, naging 35 pesos per kilo na. At every 10 kilo, syempre, mayroong reseco or palyo na 1 kilo. Paano tayo aani ng malaki? Siyempre, yung knowledge natin sa pagtatanim at pag-alaga nito ang kailangan. So sa akin, nung nagtanim ako, aminado ako. So traditional farmer kami dito sa barangay. Madalas, paraan namin, plant and forget. Yan. Tingalain mo na lang pag bumunga. Pero dahil lakatan ito, hindi siya kagaya ng mga tanim ko dyan na saba at latundan na halos hindi ko na inaasikaso. Ito talaga ang talagang hindi pwede na pabayaan. So tingnan natin kung mayroong mga abnormality syempre sa mga dahon. Kung may mga uod, yan. para maagapan natin. So, kailangan natin yung paggamit or pag-spray ng fungicide at insecticide. So, hindi talaga pwedeng hindi natin gawin yon kapag mayroon tayong tanim na lakatan. Another, yung pag-abono, syempre. Malaking tulong kapag mayroon tayong mga organic fertilizer na ilalagay. Kasi yung mga organic na yan, ang magbibigay ng mga micronutrients na kailangan ng saging natin para maging malusog. Yun nga lang, kulang yan. Mas gaganda pa rin yung saging natin kung mayroon tayong ibibigay na macro fertilizer na naibibigay ng inorganic fertilizer. Urea, para sa kanyang malulusog na dahon. O pansinin natin kapag yung saging natin, malalapad yung dahon, magaganda yung dahon. Sigurado niyan, malaki ang kanyang bunga. Yan. Another ay ang phosphorus. So, kailangan din ng saging ng phosphorus para sa kanyang mga ugat. Yan. Para maging maganda yung kanyang pundasyon, para hindi siya basta-basta natutumba. At syempre, lahat ng mga tanim na namumunga, kailangan niya ng 0060 or yung tinatawag nilang potas. Maraming mga guide sa pag-aabono ng saging. Dito sa akin, ang mga to ay more than 1 year na. So, paubos na yung first generation, second generation na yung mga susunod. Kaya, ang ilalagay ko na rito ay, yan, pinaghalo-halo ko na yung tatlo. Urea, complete at potas. Yung urea kasi nitrogen lang siya, 4600. Yung potas or yung 0060 potassium lang siya. So, kailangan natin ng para sa ugat. Kaya dinagdagan ko pa rin ng triple 14. So, mayroon na siyang nitrogen, 14% nga lang, 14% phosphorus at 14% na potassium. Sa pag-abono, kapag more than 7 months na, ang rekomendasyon dyan ay dapat tansyahin natin nasa 40 centimeters away ang gagawin nating butas sa paligid niya. Yan. Kapag mga 5 months hanggang 3 months, yan, mga 20 meters ang rekomendasyon naman. Ang layo mula sa puno. Madagdag ko lang, no, yung kahalagahan ng pag-spray natin ng foliar fertilizer. So, mayroong dalawang uri ng foliar, yung green at saka yung orange ang kulay. Yung orange ay para na sa mature na tanim natin na saging. Yung green, ayun para sa mga batang tanim natin na saging. Parang palay din. Na pag nasa vegetative stage, yung palay, yung green na foliar, yung ating ilalagay. At kapag namunga na, yan, yung orange naman na foliar yung ating i-spray. Yan. So, yung foliar na to, tingnan natin yung level, basahin natin, or tanungin natin yung mga may-ari ng agristore kung pwedeng ihalo sa insecticide at fungicide, no? Para minsanan yung pag-spray natin. At spray natin syempre sa umaga or sa hapon. Huwag nating isprayan ng maaraw. Umaga, 5 to 9 ang rekomendasyon at 4 to 6 ng hapon. Kasi yun yung mga time na nakabukas yung stomata o bunganga ng mga saging, para pag inisprehan natin sila, pinakain natin sila, ay makakain nila. So ito, dahil medyo maliit yung kanyang katawan, ito lang yung tinira kong hands. Importante din, ito, bago natin uli itaga sa panibagong saging, para mas safe ay isawsaw natin sa tubig na may chlorine. Ya. Hapon na. So yun lang yung ating accomplishment para sa hapon na ito. Nakapag-ani tayo ng saging, nakapag-abono ng mga maliliit nating tanim, at nakapaghukay. Yun nga lang, hindi ko pa natapos, no, dahil gusto ko sana mas malalim. Sana bukas o sana mamayang gabi ay wag nang mulan, para mas malalim yung ating mahukay. Yan, maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.